Unahon do nato ni daw. Hmm? Uy, parang beef siguro ni, no? Super beef yun. Tubaga lang gani, tubaga. Kuan, isa may barangay captain dire sa Katarungan. Tubig ka? Trawal ba nga? Buging tourist kay Kapten. Libre. Dili na siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. 2,000 years later. Okay mga kabingga. So, mo na akong ginain na nag-sponsor sa ako. Salamat sa Buena Comeda, no? Kung gusto mo kuanan ni I-check lang sa ilang Facebook, no? Ito ilang Facebook. Yun. Tapos nag-cater sila mga bisag unsang nga okasyon, kasal, dibo, no? Kanang mga pagtapok-tapok, mga birthday. So, diri lang na ni makitaan sa may Catalunan Grande beside of Skyline Village. Yun, no? So, check lang dito sa Facebook page mo, gipadalan ta. Pero kani gipalitan ako ni fresh ko. So, para lain po kayo kung kuan. Okay? Kani mura siya pizza. Karon pa ko kuan na no. Kaiba to. Wow. Ang katilong naning style ba? O kabulog pizza ba ni o pizza siguro ni? Matatakam kayo nito. No? Buti naman sila. Daming kuan. So, nakundo na to nila. Hmm? Uy, parang beef siguro ni, no? Super beef yun. O kabarog, pila mga presyo ani. Okay. Siyempre, padala na sa ko ha. Salamat pala sa Buena Comeda. No? The best yun. Kani pizza niya. Like one, wow. Delicious. The best. Panalo. Wala ko'y masulti ako maingon dahil basta yung lamig Mat Forda is sponsor. lamig yun guys. Yun ako. Best seller akong dito. Kani shake ba? Lamig yung shake. Pero kani baka.
My goodness. Buena Comeda. The best. Bitaw seryoso kung namoy mga pakiter diha. Kontakan lang na inyo ang Buena Comeda, no? Or sabot ka mo dito sa ilang Facebook page. Diba? Okay, kaya di mo magmahay. O kabalog, kaning pizzaha ba ni bestseller ba ni kasi mo naman yung hatag sa kuha. Labi dahil super. Dami lang ngayon bisag white sauce. The Buena Comeda. You're the best. Ba? Yan eh. First time nung cocktail yung nani ba? But. Salamat po sa pa-sponsor, no? The Buena Comeda. You're the man, the best food. Na akong natilawan. Matt Ford ay sponsor. Ay, bago rin yung makalimot. Narin isa sa Grab, no? Grab. Pwede po ninyo dito mag-order mo sa Grab, no? Buena Comeda, no? Narin dito, available po ninyo dito sa Grab. Amot, wala ko balong available po sa Foodpanda. I-check, basta kung nakitaan, available sila dito sa Grab Panda, no? Grab Food Delivery. Basta kani gitu, labi juga Buena Comeda. Iyo kay pangalan pina parang Italian. Buena gitu. The best. Matt Ford ay sponsor. Ano tawag mo? Kabalog.
ang forma ni pizza mo gud. Siguro tawagan niya beef pizza. Hindi ko sure of beef pizza ba. Kaya ang forma pizza mo gud. Nya, kung ano beef. No? Huwag katulan. At Forda sponsor. So, usog na ko. Di kinaya. Kasi una, magutom ko, so ako ni nagkaon, no? Check lang nyo ni sa Facebook ang Bebuena, no? Bebuena Comeda. At Forda sponsor. Muli mga kabingka, ito po si DJ March. Barrios. Basta inyong galinting like, share, subscribe, pati notification bell para lagi kang update. Diba? Bebuena Comeda. Salamat sa inyong pa-sponsor, yung padala, the best food. Ako na tilawan, no? Nga pizza. The best. Salamat. Check us out. At Forda sponsor. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.